Tikman natin. Ang sarap na guys. So guys, welcome back to my YouTube channel. Paki-hit naman yung subscribe button below para ma-notify ka sa mga bagong content natin. At saka paki-subscribe na rin before i-click yung notification na magluluto tayo ngayon ng buto ng baboy with sweet corn, special to kay with sweet corn. Tapos guys, meron tayong sayote, kalbasa at saka gabi po, Tapos broth cubes, fresh ground pepper, Dayon salt. Let's start cooking guys. First, boil natin yung ating buto-buto, Oh, yan. Kita mo, Inday Ador, wala si Inday Pitik ngayon. Si Inday Ador ang nandito sa ating kusina. Tapos, lagyan natin ng tubig. So guys, i-boil lang natin to ng mga ilang minuto, 30 minutes siguro, So guys, kumukulo ng ating baboy. Let's open. Wow, kukunin natin yung mga guys, nakalutang. So guys, kita mo under mga anong tawag nito? Nakalimutan ko ang tawag yan sa English. Kunin niyo yan para malinis yung inyong sabaw, Yan. Add natin ang broth cubes, Isang broth cubes lang. Then add the ginger first, Yan. Pakuluin lang natin until the pork is tender, So guys, after 30 minutes, tingnan natin ang ating buto-buto. Wow, parang malambot na siya. Ang bango dahil sa ginger. Ay, parang hindi pa malambot. Malambot na. Ito, kitang-kita nyo, pork tender. Kaya tinatawag tong pork tender kasi pork tapos tender. Medyo kulang pa ng konti, guys, Pero this part, add natin yung gabi kasi matagal itong maluto si gabi. Gabi at saka si mais, at saka si sayote. Add natin. Parang marami na. Tapos add natin yung mais. May mais tayo. Ouch. Yan. Yan lang guys. Ganyan lang muna natin ilagay si mais. Mag-shrink pa to, Yan. Tapos yung chili para maanghang. I forgot the chili kanina sa ingredients natin, but don't worry guys, I will put in the description box below, Paki-check na lang po yung ating description para makita ang exact ingredients at saka recipe ng ating buto-buto. So guys, ready na ang ating na siya guys, pork tender na guys, tingnan niya. So let's add or let's timpla here, salt or seasoned salt. Ginamit ko seasoned salt guys. Kasama niya yung meron na siyang pepper, salt, ito yung ginagamit ko. Pero hindi ito sponsor guys, Binigay lang to sa akin din ng ating subscriber, from US. Ang layo guys, yung pagka yung iba dyan, pwede kayong guys, mag-sponsor. Shout out pala. Donaldo, thank you for the spices, you give to us, So add the kalbasa there guys, And here also we will add the bok choy. Bok choy, ginagamit ko is bok choy guys. So takpan lang natin to kasi mag-shrink to, Yan, kasi marami yung niluto ko. Guys, transfer ko pala ng mas malaki ng konti sa kanina, Kasi puno na nga to, Pero mas puno kanina. Cover lang muna natin to guys. So guys, ayan, kumukulo na. Tikman na natin this part guys, Adjust kayo dito na part, sa timpla guys. Pwede kayong mag-add dito ng salt and pepper. Ako na lang yung mag-isa.
Nag-isa na lang ako kasi natulog yung aking camera woman. Si Indador. Tikman natin. Tikman natin guys ha, kung tama na ba ang timpla. Ang sarap na guys. Tamang-tama na yung timpla natin guys para natsambahan. Ang sarap ng mais, no? Nalalasahan ko mais. So guys, ito na yung ating buto-buto, ginataang baboy guys. So guys, don't forget to like and subscribe sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan. Pag-click naman yung subscribe button guys, favor lang. Malaking tulong yan sa channel natin, no? Pag-hit na rin yung notification bell below para ma-notify kayo kapag meron tayong mga bagong video. Sige guys, bye for now. God bless.